Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Kahapon po napag-usapan po natin yung tungkol sa mga pasyente nagpa-check up sa clinic or sa emergency room ng hospital. At in-advise po na kailangan i-confine ang kanilang mga pasyente o mga pasyente mismo. At dahil po syempre sa panahon natin ngayon ay crisis, talagang kulang ang budget, syempre magre-request po sila na kung pwede po at kung kaya po sa bahay na lang inumin yung gamot, no? Okay, at syempre itong mga pasyente o kaya po mga nanay at tatay ng pasyente na dala-dala po nila yung mga anak nila, syempre tatakbo sila sa clinic po natin dahil ayaw nga bigyan ng, I'm sorry, I did not switch on the light. Ayaw po nila bigyan ng discharge summary at saka syempre yung take home meds, no? Okay, so dahil po sa wala talaga silang pera na i-confine yung pasyente nila, pumunta sa atin, no? Okay, at nagmamakaawa at naghingi po ng gamot na kung pwede inumin sa bahay lang, no? Okay, kasi nga kulang nga sa budget. So anyway, nabanggit po natin yung tungkol sa yung pasyente na nagstay sa emergency room sa isang private na hospital dito sa Davao City at nagkaroon siya ng bill, no? Hospital bill ng 55,920 pesos in a matter of 2 hours lang. Exactly 2 hours. Because, as you can see, ayan, admission date, January 11, 2024, dumating alas 7:32 ng gabi. At umuwi sila same day, alas 9:32 ng gabi. In-advise po sila na kailangan po daw i-ICU at dahil po wala silang pera pang ospital, nag-request po sila sa doktor na kung pwede bigyan po sila ng reseta para sa bahay na lang po inumin. Hindi pumayag yung doktor. Okay? Kaya nandyan sa clinic yung asawa ng pasyente. I think 7 days after pa yan nung umalis sila sa yung private hospital. Tinanong ko nga sila yung asawa rather, na meron bang binigay na parang discharge summary, no? Sabi niya wala po daw. Well, of course, I'm not so sure, no? Baka minsan itong mga pasyente o yung mga relatives ng pasyente na misplace po nila, syempre nagtataranta sila palagi pag pumasok sila sa hospital, no? Okay, minsan ang isip nila saan kukuha sila ng pera. Tapos yung mga papeles nakalimutan nila kung saan nila nilagay. Okay, although pwede rin na hindi sila binigyan ng clinical summary dahil nga hindi daw nagpa-confine, no? Okay, so yun po ang problema natin. Okay? Para at least alam ko kung anong nangyari sa emergency room, anong sinabi ng doktor, at saka syempre I have to be fair to both parties, no? Hindi lang sa panig ng doktor, pati rin sa panig ng pasyente. Okay? So, anyway, tiningnan ko po yung statement, no? Na ang halaga po ay 55,920 at binigyan po siya ng isang dose ng antibiotic in-inject, no? Vigocid. Ayan.
4.5 grams ito. 1,540 pesos. Okay? Pero dahil po walang clinical summary, tinanong ko po yung pasyente, or rather yung asawa ng pasyente, ano pong nararamdaman ng pasyente? Sabi ng asawa, nahirapan na daw huminga. Okay, sabi ko, wala bang ubo? Sabi niya, wala po daw ubo. May lagnat, sabi po ng asawa. Wala naman pong lagnat. Bakit binigyan po kayo ng antibiotic? In-explain po ba kayo ng doktor? Sabi ng doktor, according to the wife, na mataas po daw ang white blood cell count sa CBC. So, dito naman ang ating i-discuss, no? Ito naman, mataas ang white blood cell. Palagi rin natin narinig yan, no? Sa mga pasyente na pumunta sa clinic galing sa ibang doktor at saka galing rin sa emergency room ng mga hospitals. Palaging gina-justify ang pagbigay ng antibiotic daw ay dahil po sa pagtaas ng white blood cell count, which is part of the CBC or complete count. Okay? Pero I have to be honest, para this will add more to your knowledge, no? Lalo sa mga younger doctors at saka sa mga pasyente rin na walang alam, no? Tungkol sa itong mga laboratory test result. Okay? So, ang akin lang po is, palagi ko talaga tinatanong, saan banda yung infection? Okay? At in-examine ko yung pasyente para malaman natin kung bakit nagbigay ang doktor ng antibiotic. No? Injection sa emergency room. No? At yun lang po, pag ayaw magpa-confine, hindi rin magreseta. Kaya po sinabi ko ito kahapon na parang awa lang po, bigyan naman po ninyo ng reseta ng oral antibiotic to continue kung anong binigay po ninyo sa emergency room, yung injection na antibiotic, para naman po makomplete po ng 7 days. That is presuming na meron talagang infection, which I find it hard, no, to detect, no? Okay? Kung walang clinical summary galing sa hospital, which should state, no, sa pinaka-upper part ng first page usually, na kung anong diagnosis ng pasyente. At meron rin tayong natanggap na clinical summary na hindi po kasama yung, wala pong nakasulat na pangalan ng infection sa diagnosis, pero nabigyan po sila ng antibiotic sa emergency room. Okay? At nung in-examine ko yung pasyente at tinanong ko po yung pasyente, kumbaga, which is part of our history taking and our physical examination, well, wala talaga akong makitang infection, except palagi natin marinig sa mga pasyente o kaya sa mga relatives nila, they were told na mataas po daw ang kanilang WBC count sa CBC. Anyway, hindi ko naman china-challenge po yung mga doctors, no? Yung unang nakakita sa mga pasyente. Because we have to be fair. Kasi as I've said, and I'm gonna say it again, na I can never question yung decision ng doktor ng unang nakakita sa pasyente. Kasi po, malamang meron po siyang nakita na hindi ko na po makita nung pumunta yung clinic, or rather yung pasyente sa clinic natin. Pero again, I'd like to emphasize na dapat po sana isusulat po ng doktor kung anong at least yung diagnosis, na masama po sana yung pangalan ng infection. Para at least alam ko na baka talaga may infection nung nakita niya at ngayon gumaling na siya kahit nabigyan lang po siya ng isang dose ng injectable na antibiotic. Di ba? So, as much as possible, okay? Siyempre, nasa panic po talaga ako ng doktor because
meron tayong presumption of regularity. Kumbaga, talagang regular po yung ginawa ng pasyente, or rather ng doktor, na talagang justified po. Okay? So, sad to say, kadalasan, wala akong makitang ebidensya in terms of kung anong reklamo ng pasyente, which is arrive at, no, sa history taking, at kung ano pong na-examine ko sa pasyente, which of course maano natin sa physical examination. So ang akin lang po, for the sake of additional knowledge, no, ang pagtaas po ng WBC count sa CBC, hindi po ibig sabihin na meron infection kaagad ang pasyente. Lalo, meron tayong marinig sa pasyente mismo na nagsabi po daw ang doktor na mataas ang WBC count, kaya po malamang meron pong mikrobyo or bacteria sa kanyang dugo. No? Okay? Well, correct me if I'm wrong. Hindi ba talaga po ibig sabihin na kaagad na meron tang bacteria sa dugo dahil po sa mataas ang WBC count? Ang pag-akit ng WBC count, including yung neutrophils, okay, ay kadalasan pwede po dahil sa stress, okay, yung pag-alala, yung anxiety, pwede mag-akit po yung white blood cell count. Pangalawa, pag meron po siyang nararamdaman, yung pain or nahirapan huminga, pwede rin po mag-akyat yung white blood cell count. Kahit po may fever, hindi ibig sabihin na nakarating na po yung mikrobyo sa dugo. Kasi at the onset of infection, ang mikrobyo po ay nasa yung organ lamang kung saan po unang nakarating yung mikrobyo. Kung sa lungs, siyempre mag-ubo, okay, magkaroon ng lagnat, which is reaction to the presence of the infection. So yun po tinatawag na natin inflammatory reaction, which can also lead to fever. So hindi ibig sabihin na nakatawid na po yung mikrobyo sa dugo. Okay? Kaya po ito lang po gusto ko po i-clarify. Itutuloy po natin ang ating topic sa next video natin. Maraming salamat po.